Sa aning nga video, atong i-discuss ang subtraction of vector using components method. Say for example natay vector A, B, and C. And ato ang kwaon, isolve nato ang resultant vector ani niya A minus B minus C. So unsa man nato pag solve karon using aning components method. Una tong buhaton is of course i-plot sa nato asa man ning ato ang mga vectors. So diri makita nato nga atong vector A kay naa diri sa third quadrant. Ang ato ang vector B is nasa fourth quadrant and ang atong vector C nasa second quadrant. Ang atong sunod buhaton is of course kuha nato ang theta sa ato ang mga vectors. Una natong kaon ang theta sa vector A. Pila man ning ang theta sa tong vector A? Ang ato diri, theta A is equal to 250 degrees. Dayon, ang ato ang sunod buhaton is kaon nato ang theta sa ato ang vector B. Ang theta B karon kay equal to 310 degrees. And lastly, ang theta sa tuang vector C, which is kani, theta C is equal to 130 degrees. Okay, just a few reminders lang na kung gamit nga technique diri is katong technique 2 na kung i-discuss ato ang previous lecture video. So, kung magamit mo katong technique 1, wala gyud problema. So, after makuha na nato ang theta, ang madto rin ta sa first step. Ang first step is kuhaon ang components sa aning mga vector. So, nata diri sa A. So, ang atong kaon ang component sa vector A nato sa X, which is equal to ilay magnitude itong A, 5 Newton cosine of 250. Kanisa, this is equal to approximately negative 1.71 Newton. And ang ato ang AY kay negative, approximately negative 4.69 Newton. Sunod, itong kaon ang X o Y components sa itong vector B. Given by this formula, dx, which is equal to 10 Newton cosine of 310. So, ang equal value niya is approximately equal to 6.43 Newton. And ang itong dy equal to 10 Newton sine 310. That is approximately negative 7.66 Newton. And lastly, atong kuhaon ang X o Y components sa atong vector C. Cx, this is equal to 15 Newton cosine of 130 degrees. And the approximate value is negative 9.64 Newton. And ato ang Cy is just equal to 15 Newton sine of 130 degrees. And the approximate value is 11.49 Newton. Okay, so nakuha na nato ang lahi-lahi nga components sa ato ang vector A, B, and C. Unsay sunod buhaton, ang step 2 is kuhaon mo ang Rx ug ang Ry. So remember ang pangutan na diba kay kuhaon to ang resultant vector sa A minus B minus C. And actually kani siya is the same ra gyapon ni siya aning R, which is equal to A plus the negative B plus the negative of C vector. So instead nga imong i-add ang X ug Y components sa imong vector B ug vector C kay negative man siya, so imong i-minus dito sa Rx ug Ry na to. So, ang atong Rx ug Ry na ron is express ani, Rx is equal to Ax minus Bx
minus cx. And the same time, ang atong ry kay equal to ay minus by minus cy. Then ato nang kwaon ang values to ang rx. Rx is equal to, substitute lang values sa itong ax, ganina, negative 1.71 Newton minus 6.43 Newton minus the negative of 9.64 Newton. Ang final answer ani is positive 1.5 Newton. Then how about the ry? So ang ry na to is equal to negative 4.69 minus the negative of 7.66 Newton minus 11.49 Newton, which is equal to negative 8.52 Newton. Now, una na tayo value sa ito ang Rx o ang ito ang Ry. So, dapat i-follow lang yun nga process. Kung A minus B minus C gali, so yung Rx o Ry, follow po daan nga form. Ax minus Bx minus Cx, ang ito ang Ry, Ay minus By minus Cy. So, unsay sunod buhaton after makuha na to ang Ry o Rx, kuha na to ang magnitude sa vector R. Ang magnitude sa vector R is equal to the square root of Rx squared plus Ry squared. So, this value, or the magnitude of our vector R, is equal to 8.65 Newton. Sunod, ikaon na to ang direction. And ang pinakaon na to buhaton is kaon ang theta sa to ang vector R. Kanisya, equivalent siya sa tangent inverse sa Ry over Rx. Okay, ang itong makuha nga theta ni theta R kay equal to negative of 80.01 degrees. So, ang sama na nga to ang Rx diri. Ang atong Rx kay positive. Ang Ry kay negative. So, unsa may direction na ato magamit ani? Positive atong Rx, negative atong Ry, na siya sa fourth quadrant. So, na siya diri. Kani nga portion. So, unsa ni siya nga direction? South of east. Okay, so review lang tong previous na to nga lecture ani. So, therefore, nanatay magnitude, and we have also the direction, 80 degrees. So, na naman tay value sa itong R, and natay value sa itong theta o kanya ito ang corresponding direction diri. So, sulat na to ang final answer, which is equal to this one. The resultant vector is equal to 8.65 Newton, kama, pwede na mo dili sulat ng negative, diretso lang kagbutang 80 degrees, 0.01 degrees, south of east. So, muna na ito ang final answer sa ito ang resultant vector. Ang ito ang R is na diri. Ang iyang magnitude is 8.65. Ang iyang theta is 80.01 degrees. Nasa diri na portion. And kanang 80.01 dira nga measurement is one diri. 80.01 degrees. So, mo niya nga ito ang resultant vector R.